Mga kuys, nagbalik nga tayo sa roon para mag-update ng mga sound system. Grabe, napaka-solid ng ating natagpuan dito. Bagong tuklas, best of the best talaga ang ating natagpuan dito, no? Ating natuklasan, grabe, habang lumalakas, lalong sumasarap ang mga sounds. Yung tipong hindi masakit sa tenga, kahit lakasan mo, dumadagundong pero napakasarap sa pandinig. Nasilip nga natin dito yung mga pangbaranggayan at mga pangbahay na sound system. Napakaswerte natin dahil puro bagong labas o bagong model ang ating nasilip at pinasilip ni Magostronics. So tara mga kuy, samahan nyo ako. Tapusin yung mga video ito para may idea kayo sa mga hinahanap nyo na sound system at sound equipment. Halos lahat ay nandito na. Amplifier, speaker, bluetooth speaker, mixer, equalizer, party box. Ayan o, puro branded. Talagang pangmalakasan. Para nga tayong nasa alien world mga koys. Dahil sa napakagandang mga lights na makikita natin, ayan o, umiikos sa ibabaw ng ceiling. Grabe. Talagang napaka-solid mga koys. Papasok na yan dyan. Okay. Pag halimbawa na bago yung frequency nito, hanapin mo lang yung ganitong frequency. Ayan, tingnan mo yung frequency niya, 60, 601, 200. Haba nung ano niya, oh. Range ng mic. Ito siya. Ayun, nandun yung nagsasalita, oh. Makalayo. Ayan, kita natin. Pakita ko sa'yo mga koys. Ayan, oh. Nandito tayo sa Magos. Ayun yung nag-sound check. Ang layo niya, no? Halos sa magdadalawang poste. Ayan, oh. Wala na. Pina na si Kuya. Ayan siya. Mic test. Ayun, no? Layo, ang range, no? Ayun, nasa Magos tayo. Sir, anong tatak niyan? iMixer. Ayun, iMixer, no? Ganda, no? X115. Solid. Wireless. Ayun, wireless mic. Kaya mga boys, dito lang yan sa Magos, no? Magostronics. Yan, no? Okay, sir. Nag-vlog si sir. Baka-vlog si sir sa tundaan. Pasok, sir! Yan, pasok tayo mga boys. Siyempre, kung walang kaloko, walang magpakaloko. Ayan mga ka-koys, dito yung vlogger natin, si Koys Joe TV. Yan, magpa-vlog dito sa Magostronics from Dice. Ayun, ito na siya. Okay mga koys, no, magandang buhay. Nagpapalik tayo dito sa Raon, sa Ronquillo Street. At dinayo natin isa sa napaka-solid na bilihan ng mga sound system, no? Ayan, makakasama natin si Sir Journey. By the way, i-subscribe natin si Sir Journey. Journey Makaya, mga kamaster. Ayan, yan yung link nung ano niya, yung YouTube. Okay. Facebook, sir, meron ba? Journey Makaya pa rin. Ayun, okay. Ayan, lalagay natin yan dyan, naka-flash. I-follow nyo siya para updated kayo sa mga iba't ibang klaseng napakatitinding sound system. Siyempre. Mga speaker, amplifier na makikita natin dito. Nandito nga pala tayo sa Magos. Magostronics merchandise, mga kamaster. Okay. Mga kadyo. Koys TV. Okay, samahan nyo kami dalawa ngayon para mag-update para dun sa, lalo na sa mga naghahanap ng mga sound system, lahat, equipment. Napaka-solid dito, marami tayong makikita. And then sir, balita ko may mga bagong dating tayo, no? Meron sir. Okay. May mga branded tayong bagong dating. Ayan, papakita sa atin ni Sir Journey yan. Ano Sir Journey, start na tayo. Okay, start na tayo. Tara mga koys, start na tayo. Okay mga koys, nandito tayo sa harap. Ito yung mga bagong labas na active speaker.
ay papaliwanag sa atin ni Sir Journey kung ano-ano yung mga specs nito ha. Isa-isay natin yan. So ito, napakatitindi nito at mga bagong labas to. Okay, Sir Journey, explain mo sa amin yung mga specs ng bagong dating natin, ano? Ito mga Kakoys Joe TV, ito yung mga bagong dating natin. Ito si Cruel P15 Plus. Ito yung model mga Kakoys. Ayan. Ito Cruel 15. Ang wattage nito 1,600 watts. Yan, ito yung sound check natin. Active na siya, built-in amplifier, branded yung mga ganitong speaker. Okay. Ito yung bago nating dating. Ayan. Yan yung tunog. Grabe yung tunog ha. Ito. Bumbuo. Yun. Ang party talaga. Mild lang ito. Mild pa yan ha, mild pa lang yan ha mga Kakoys ha. So ito. Yun. Perfect na perfect mga Kakoys. Gamit kayo ng headphone or earbuds para ma-enjoy nyo. So ito, yung Pro-L natin, ang price naman nito 22,000. Yung Pro-L na B15 Plus, 22,000. 22,000. Yan. Sir, 22, ito yung tunog ng 22,000 ito. Panalong panalo, no? Panalo. Hindi ka talo. Sound clarity, malinaw talaga. Malinaw talaga. Sir, ano yung ginamit na material dito sa speaker natin? Actually, para may idea sila. Ang material naman itong mga ganito, built-in amplifier. Yung mga, usually ang mga made naman ito, branded. Branded. Ano ba to? Fiber, plastic, ano ba? Plastic. Plastic, no? Yung hard plastic. Tapos niya plastic. Okay. Ayan. Tapos, transformer type naman natin yung loob. Tapos ang speaker natin, 15 inches yan. Yan. Oo. Okay. So ano pa? Usually pag mga ganyan, mga wala naman ng ibang speaker, tsaka box lang naman. Kumbaga plug and play yan, no? Plug and play. May Bluetooth ba to? Walang mga Bluetooth yung mga yung mga ganito, Bluetooth to. Kasi pang ano na to talaga eh. Pang professional. Professional, okay. Pero sa dito mga rest natin na nag-upgrade na sila, meron na silang. Okay. Sige, check pa natin iba. Sir Journey. Tayo. Okay na to, Jo. Yeah, okay na to. Para... Medyo inaabot tayo ng ulan mga Koys, no? Pero hindi tayo papatinag sa ulan. Diretso pa rin ang vlog natin, ano? Yan, diretso tayo mga Koys. So ito, checkin natin itong apat dito. Alay natin si Koys Jo TV. Ayan. So itong isa, Sir Journey. Sound Logic naman yung brand nito. Sound Logic. Ayan. Ganda rin na ito. Yun, no? Sound Logic naman ito, 15 SL15A, ang halaga naman nito 24,500. 24,000 siya, 15 inches. At ito, meron na to, alam ko meron na to siyang Bluetooth? Bluetooth na ata to siya. Bluetooth. Kasi upgraded na to eh. Upgraded. Yan yung tunog naman. Grabe, oh. Bumbuo yung kalansing. Ayun, oh. Yan yung tunog ng Sound Logic. Malakas pero masarap pakinggan, ano? Oo. Ito yung tunog. Ikot natin. Yan. Yung ulan. Yan mga Koys, no? Solid. Okay. Sa halagang 24,500, Sound Logic SL15A, panalo. Panalo. Okay. Dito naman tayo. Sa Sound Logic, meron naman siya isang model, mas mataas pa sa kanya mas yung mataas pa. kasi digital na. Okay. Dito naman tayo sa isa. Mga ka-Voice TV, yan, digital na to. Nakikita nyo, ito na yung display niya, digital na. Yan, pag pinulyo mo siya, yan, yun na yung Ayun, makikita, no? makikita mo na, digital na to.
size 15 din. Size 15 din. Ang model naman ito, P15 RX. Yan, yung nakikita nyo. P15 RX, Sound Logic. Ang halaga naman nito, 34.5. 34.5. Mas mahal siya doon sa SL15. Okay. Yung tunog niya, yan, ano nyo naman, napapakinggan nyo. Sir, dito sa harapan. Sarap ng kalabog niya. Maganda. Buong buo. Talagang 34,500. Meron ka ng P15 RX, digital, maganda. 34,500. Yan. Yung likod. Ito yung likod, mga koys. Oh. Okay. Okay. Meron pa tayo isa. Meron pa tayo, Yun. isa pa. Isa pa. Napaka-solid mga koys. Grabe. Malakas pero talagang masarap pakinggan. Meron tayong Top Pro. Top Pro. Oo. Diyan ako. Tingnan natin yung ano. Yun. Muna natin. Ito naman ang model nito, Top Pro. CP15A ng Top Pro. May Bluetooth na siya, built-in Bluetooth. Ang watts niya 2,000 watts RMS, ang peak niya 4,000. Ayan. Top Pro naman ito, ang price nitong Top Pro, CP15A 25,000. 25,000. Okay. Sound check. Sound check natin. Top Pro naman yan. Mga ka-boys, Blue TV. Yun. DJ7. Ayan o, yung mga bago nating dating mga branded. Ito, apat pa lang siguro next week o next month may B3 na tayo. Yan. Mga model na mga branded. Meron na P-Audio, baka sakaling may dumating. Okay. Isang tindahan, puro branded lang yan. Okay. So, Johnny, diretso na natin. Dito na tayo sa mga speaker. Speaker, yan. Sa mga naghahanap dyan ng mga speaker, no? Marami kaming speaker. Yan. Hindi na, wag na natin i-collaborate yung price. Sabihin ko na lang kung simula pinakamaliit, sa pinakamalaki, sa mga wattage, sa pinakamataas, sa pinakamababa. Okay. Sige, Bale, sir. sa brand natin ng speaker, meron tayong Crown, Jackhammer, meron din tayong Concert, meron tayong Live, Kibler, IMAX, X-Line, halos lahat ng mga brand na speaker na mga meron kami. Meron tayo dito, ano? Simulang 200 watts hanggang sa 20,000 watts meron po kami speaker na Ito. Okay. Simula 5 inches hanggang 24 meron kami. Sir, pwede ba mag-sample lang isang presyo, 5 inches? Sa 5 inches, Para may 5 idea inches sila. natin, 6 inches pala. 6 inches natin yan, 600 watts, jackhammer, 1,870 ang isang piraso. Okay. Pag ito naman, sa pinakamalaki natin, Pinakamalaki. 21 inches. Yun, 21 inches. Yan. Grabe, gapalanggana to. Yan. Yan, magkano to? 8,000 watts. Meron pa naman itong mga 20,000 watts, may 10,000 watts. Ito naman, ang halaga nito, 43,000. 43,000. Ang isang piraso. Live naman ang brand niya. Live. Storm Surge 2180K. Okay. Yun, 20,000. Pag ito, 15 inches, 10,000 watts, apat yung magnet, 6 inches voice coil, in out, 10,000 watts naman siya. Ang halaga naman nito, 31,000. 15 inches. 15 inches. Okay. So, yun o, dito sa mga speaker marami, sa mga pang-boses, pang-bass, marami kami, halos lahat ng klase, lahat ng Meron wattage, dito. meron. Okay. So, pupunta na naman tayo dun sa mga power amp. Doon naman tayo mga koy sa power amp nila, no? Pasok tayo. Grabe, ang lakas ng ulan pero hindi tayo matitinag, ha? Yan. Dire-diretso ang ating update dito kay Dire-diretso. yun. Magus. Parang ulan, dire-diretso rin. Dire-diretso. Okay, napakaraming mga amplifiers meron dito, no? Mga power amp meron din, no? Meron sa... Ayan. Pambahay meron din. Okay, so ayan bibigyan tayo ng sample ni Sir
Journey. Ito sa mga power amp natin. Usually, pinaka sa power amp, meron tayong Crown. Meron din tayong Concert. Oo, meron tayong Titanium Audio. Meron tayong Kevlar. Okay, Kevlar. Meron tayong KKE. Halos lahat naman kumpleto. Yan, yung Crown yan, iba-ibang model. Sa Crown naman, maraming model. Meron tayong Trident. Yan. Meron din tayong iMix. Okay. Ang dami dito. Power amp naman, from 200 to 20,000 watts meron tayo. So Journey, pwede ba tayo mag-cite ng price para at least may idea sila, no? Pag ito, halimbawa, gusto mo Crown, 1,600 watts, 8 ohms, 8 ohms, RMS, 1.6. Ang price naman ito, 32,500. Digital yung input niya. Kita mo na yung heat, tsaka yung yung input, kung ilang voltahe yung Ayan, yung mga pambahay, meron ba tayo? For sure, kasi may mga naghahanap, ano? Meron tayong concert, mga integrated, ampli, meron tayong mga Sakura. Okay. Yan, Sakura, ito sa baba. Yan, Cool Sound, halos lahat ng mga naman, meron tayong Kevlar. Marami. Sige, magkano presyo kaya, Sir Journey? Usually, ang pinakamagandang sa mga integrated from 3,500 to 11,800 pag integrated yun. Okay, yan. Sa power amp naman, ang pinaka-lowest price niyan pagdating sa power amp, from 11,300 hanggang mataas hanggang 160. Ang presyohan. Pinakamalaking. Okay. Sige, yan. Lilibutin natin to kasama natin si Sir Journey. Naghanap dyan ng mga equalizer, crossover, maximizer, wireless mic, kumpleto tayo dyan. Halos lahat ng brand meron kami. Sige, price, Sir Journey, bigay tayo ng price sample naman price. natin, yung pinakamababa natin sa from equalizer na 15 band, ang price naman natin dyan 2.3. Sa pinakamalaki naman na 2231, 7.5. 7.5. So, Yun yung ayun. maximum. Yun ang mga presyon. Mga koys, hindi natin maisa-isa. Napakarami, ano? Napakarami. Anyway, pwede naman silang mag-inquire, no? Merong FB page yan. Updated naman sa page ng Magustronic o kaya sa YouTube channel ko, pwede kayo doon. No? Sa Facebook, Journey Makaya, pwede kayo magtanong doon. Message nyo na lang ako. Okay, lahat ng details talagay natin sa channel natin, no? Para wala kayong ma-miss. Oo, marami. Ayan, kung naghahanap sila ng mga laser, marami tayong laser, iba-iba. Yan, meron tayong 3 mata. Meron tayong 1 mata na 4 kulay. Merong 2 kulay, depende, marami, iba-iba din yung price. Basta mag-message lang sila dun Message lang sila, no? Okay. Facebook o tayo sa page. Equalizer, sir. Mixer, sorry, mixer. Marami, nakikita nyo, merong simula 4 channel hanggang 32 channel yan, yung mga Tapoy, TV, no? Sige, sir, ano mga brand nung para ito may naman, idea sila sa mga brand? usually sa mixer naman, marami tayong brand. Meron tayong iMix, meron tayong Yamaha, meron tayong Concert, meron tayong Crown, meron tayong Titanium, meron tayong Kevlar. Madami, halos lahat naman ng mixer. Simula sa 4 channel hanggang sa 32 channel. Okay. Sir, ito, 4 channels, magkano yan? Ito 4 channel na Crown, 4120 ito. 4-1, okay. Yan. Pag yung ito, 8 channel na iMix, 5.7. 5.7, yan. Napakaraming pagpipilian. Marami kang pipilian. Meron tayong audio na meron tayong Soundcraft. Marami. Okay. Ayan. Sa mga wireless mic naman natin ito sa taas. Ayan, wireless mic. Marami naman usually ang dami-daming mga model. Meron tayong Trident, meron tayong Shure, meron tayong Hertz Audio, meron tayong Kevlar, iMix, lahat. Kompleto, no? Pagpasok mo dito, lalabas ka, may dala ka na. May dala ka na. Hindi ka makalabas na wala kang dala. Walang dala, no? Sa solid ng mga nandito na makikita natin, ano? Lahat ng itanong mo, meron. Pero lang pag walang stock. Ayan, okay. Ito, mga microphone natin. Sige yan, mga mic. Ito. Mga voice, UTV. Ayan. Kevlar, ayan. Marami tayo niyan. Wired ba to? Wired, no? Oo, wired to sir. Oo. Sige. Ayan. Ito yung pinakamahal sa Kevlar.
Magkano yan, sir? Ito ata yung pinakamahal. Ito yung pinakamahal. Ito yung pinakamahal. 1.6. 1.6. Ito yung sumunod. 1.250. 1.250. Kevlar yan. Marami pa. Meron tayong Trident. Pagdating sa mga mic, yan. Meron din tayong Crown. Ito, Shure. Magkano sa Shure, sir? Ito yung Shure natin. Ang PG58 original 4,500. 4,500. May SM58 pa ito na orig 8,800 naman yon. Wired po lang Wired yan. siya, no? Okay, ito may mga Mega Pro pala tayo dito, player no? natin yan. Halos mga player naman pang video kay Mega Pro, Platinum, TG Media. Ayan, ito yung Supremo na TG Media. Ano na to? SD card na siya. Ito yung CD natin, tsaka ito. Pag mga ganito kasi Supremo, ito yung pinakamagandang player, 19.5 naman to. 19.5. 1 terabyte yung hard disk. Pwede ka na mag-upload ng video nyo, pwede ka na picture, gawin nyo siyang background. Pwede ka mag-record ng songs mo. Nice pala to. Yan. Meron tayong ano dito, ito. Sa mga naghahanap ng DJ controller, yan. DDJ FLX2, ito. 12,500. Yan. 12,500. Meron pang DDJ 200. Ito medyo mas mura to, 9,000 lang to. Ayan. Meron pa yan Flex 4, yung mas malaki. Ayan. Sa dulo. Flex 4 sa dulo. Okay. Ano yan? 25 naman yun. Magkano, sir? 25,000. 25,000. Okay. Ayun yung mga toys, oh. Sa mga baka may mag-inquire dyan ng mga ceiling speaker, yan, meron tayo bagong dating. Yung mga ceiling speaker, no? Studio acoustic. Ayan. Marami dyan, meron din namang crown, merong Kevlar. Magkano per piece niyan, sir? Ang per set ito per set na siya? Isang karton, dalawa lang. Dalawa pair na, okay. Ang kung hindi ko na maano. Nasa magkano nga presyo nito, Mel? I-check natin, sir. Sige, check natin yan. Babalikan tayo ni sir sa pricing dyan, ha, mga koy. So, sir, ano pa? Meron pa ba tayong may flex para sa kanila? Naman, mga tweeter, yan. Ayun, mga tweeter tayo dyan, mga Metal Doom. Marami tayo dyan. Megaphone. Available yan. Crown. Carol, meron tayo available dyan. Ayun, okay. Yan yung mga tweeter natin. So, ito, sa mga ilaw na to. Yan, ito, maganda, no? Meron tayong 3 balls, meron tayong laser shutter. Yan, mga magbibinta ngayon. Nagkakahalaga lang naman yung mga yan, rate yung pinakamataas yan from 6,500 to 11,500. Ayun, ang range, no? Nagre-range lang naman yung mga ilaw na. Okay. So, yun yung last in wall. Yung magkano? 4,000 ang pair. Isang box, dalawa na laman, 4,000. Okay, maganda sir. Yan, mga pang-mall. Okay. Sir, last, paano ba yung mode of payment natin dito? Yung mode of payment natin, halimbawa sa mga malalayo, shipping natin, payment first bago kami magpa-ship. Okay. Pwedeng bank, GCash, o Palawan, pwede. Ayun. Lahat, sa mga hindi makakapunta rito, kung gusto nilang inquire lang sila dun sa page, tapos kung mag-visit sila ko ipadala, pero bago namin ipadala yung item, kailangan meron siyang payment dito bago kami magpa-ship. Okay. Huwag kayong mag-alala kasi legit naman to, 110% na legit. Yes, nakita ko nga napakaraming dumadayo, sir, no? Oo. Sa iba't ibang lugar, ano? Tama. Ayan. Tagang legit na legit ang Magustronics, mga boys. Yan, mga boys, yan yung facility natin dito sa napaka-solid na bilihan ng mga sound system dito sa Magustronics. Dito lang dyan sa Magustronic, no, mga kamaster, mga Kois Joe TV. Ayun, pumunta lang po kayo dito. Welcome kayo dito kahit anong araw. From Monday to Sunday, mga Kois Joe TV tsaka kamaster, no. Anong oras, sir? From 7:30 to 7 p.m. Every day. So anytime pwede. Pag linggo hanggang 6 lang kami. 6, so hindi naman nagkakalayo ng oras. Isang oras lang yata. So yung mga boys, nandiyan na lahat yung mga details sa Magustronic. And then subscribe natin si Sir Jerry Makaya, mga kamaster. Yan, magbibigay din siya ng update sa mga naghahanap. Mga naghahanap. Okay, thank you for watching, mga boys. God bless. So thank you, mga Bye.